Hello everyone! Welcome back to my channel. Today, ipapakita ko sa inyo yung nabili ko sa Shopee. So, ito na yan. This one. Ang pangalan ng product na ito is motion sensor na LED light. Strip type siya. Actually, 2 beses na akong bumili ng ganito. Yung unang bili ko is parang pinang-exchange gift ko. Pero, ito kasi, actually, mas maganda yun. Kasi yung nabili ko ngayon is, mas maliit yung ganito niya. Parang, ang simple lang ng ganito niya. Yan. Yung pinang-exchange gift ko, mas maganda yung ganito niya. Kaso lang, mas mahal din yun. Bali ito, nabili ko lang siya sa halagang 200. Nakalimutan ko yung price. Kasi, papakita ko na lang dito kung magkano. Tapos, itatry natin to doon sa may hagdan namin kasi sobrang dilim doon. And, bumili rin pala ako ng battery kasi walang kasamang battery pag bumili kayo ng nung LED na motion sensor. And then, tape. Ito yung nakikita ko doon sa sa Shopee or sa mga ads dun sa Facebook na yung sobrang dikit daw nito. So try na rin natin kasi buti bumili ako ng ganito kasi ito lang parang lang ito yung pandikit lang niya sa likod, parang velcro. Ayan velcro lang. Ayan. So, and then, may libre na rin naman na siyang pandikit. Ito. Tapos, bali itong nabili ko, siya? 3 meters. And then, actually, hindi ko pa ito nabubuksan. Sana gumana. And, alas 12 na ng gabi ngayon. Mas maganda ipakita ko sa inyo ng gabi kasi makikita niyo yung gaano kadilim yung baba namin. Ayan, ito siya. Ang cute. Wait na. Lagyan muna natin yung battery. Tapos, umiilaw na siya. Yeah. So, ito siya. Ang cute. So, bali, babasahin ko sa inyo yung manual niya. Ito yung switch button. Ito, switch button. Tapos, ito yung niya. Ito yung switch button. Ito yung human body sensor. Tapos, ito. Dito daw yung kung automatic or manual. Automatic dapat. Yan. Tapos, ayun, nilagyan na natin yung battery. Tapos, ayun lang, yun lang yung gagawin. Tapos, pag puputulin nyo daw siya, may makikita kayong ganito. Yan, dyan nyo siya puputulin. Pero, syempre, hindi natin puputulin, sayang, diba? Tapos, ayun daw, linisin daw yung pagkakabitan ng ito. Yan. Tapos, ayun lang. Hindi naman siya masyadong complicated. Pero ang sabi dito, if you stay sensor area all the time, the light keep 30 seconds after you leave. So, tignan natin.
Ganyan siya kadilim. Sobrang dilim niya guys sa baba. So, yan. Ganun siya kadilim. Kaya binili ko to. Para pag bumaba kami, may ilaw na rin dun. So, si-set up ko lang to. Balibuksan ko lang yung ilaw dun sa baba para makita niyo. Yan. Tapos, dito may lalagay ito. Ano yan? Tapos, ito yung binili kong tape. Yan, ito na siya guys. And then, ilalagay na natin yung strip. Actually, nalinis ko niya naman. Yung pagkakalitan. Ito. Diyan ko siya ikakabit yung strip. See, umilaw na siya. Ayan, na-set up ko na siya. So, bababa na tayo. Try na natin kung gagana yung sensor. See? Ang ganda, no? So, ayan, tapos na. Medyo mahina lang yung boses ko kasi tulog na sila dun. Alas 12 na eh. So, ayun. Satisfied naman ako dun sa nabili kong motion sensor na product. And, sana magtagal. Ayun lang yung video. Pinakita ko lang sa inyo yung nabili kong product sa Shopee. Nag-enjoy lang talaga ako. So, gusto ko lang talaga ipakita sa inyo yung nabili ko. Kasi ang cute talaga niya. Kasi, nung nag-exchange gift kami, nung nilalagay nila dun sa bahay nila yun, sabi ko, wow, bagay din to sa, sa hagdan namin. So, ayun. And that's it for today's video. Sana nagustuhan niyo itong vlog. And please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga bagong video na i-upload ko. So, bye-bye!